soft shell crab, which is from Vietnam. And basmati rice from, what do you call that? Thailand. I forgot. I should have put that. Okra. Pumpkin is from Thailand too. And my coconut milk is from Thailand. It's funny. So we'll make this because I miss a Filipino vegetable. Ito yung mga gulay namin sa Pilipinas. May gata, madulas. So first, I'm gonna boil water. Okay. Garlic. Then I put 2 pieces of garlic, 2 cloves of garlic. Soft-shelled crabs. It's from Vietnam. I don't know if I used to be ewan ko kung kailangan pang hugasan to, but everything I cook, I always wash, even beef and chicken and pork. My employer said that why you have to wash it. I don't know. Okay, so it's very soft. Is this a crab? Like, hindi ba to tubig? Ang lambot. Kaya ito binili ko kasi parang nakainin ko na lahat na hindi na ako mahirapan mag-ano. And then I'm gonna put it here. Lagay ko yan dito. Lutuin siya sa garlic. And ang lambot-lambot. Namimiss ko kasi yung pagkain na niluluto na nanay ko. But I always see her doing this. Vegetable. Mas gusto kainin yung gulay kasi sa mga meat talaga. Maski wala tayong ulam, basta may gulay na. Hiwa ko na sa saluyot. Okay. And this is okra. And this is mushroom. Okay, ilagay natin sa tabi. Saka eggplant. Hihiwain ko rin siya. Kasi habang kumukulo yung crabs, ilagay natin itong, diba? Yung talong. Tingnan mo ang talong nila dito. Walang, malaking buto. Ang ganda. I don't know how they grow this one. Okay. Saka yung kalabasa natin, of course. Kasi isa lang naman akong kakain dito at namimiss ko talaga ang lutong bahay. So I have to cut this one. Okay, quietly. Okay. Tulo na yung tingnan mo, very soft siya ang crabs. So konti lang ang tubig kasi yung mga gulay nagtutubig din yan eh. So ilagay natin ang okra natin kasi malambot na yung pumpkin. It reminds you that hindi dapat natin takpan yung gulay ay yung kaldero para hindi maging dilaw ang ang gulay natin. Stir a little bit. Okay. Yan, you can put the saluyot there. Ayun, may saluyot. Uy, sarap, di ba? Okay, kasi wala akong makitang crabs. Dito, ang mahal pa nito 790. Iwan ko magkano yan sa peso. But, so 1,000 yen is 500. So, naku, mga 300 din pala to. Tingnan mo, mga 300. Okay, so we'll add some salt. Maglagay ako ng asin. So, i-measure natin sa mata natin. I don't like very salty one. Kaya gusto ko ng mga amo kasi hindi daw ako maalat magtimpla kasi hindi naman, bawal naman sa akin ang masyadong maalat. So, I also practice to my employers. Okay. Yan, kunti na lang. Ayun, magluluto na. Sarap, diba? So, you can add beans here if you want.
Pwede naman ako maglagay ng beans, pero bukas, lulutuin ko yun sa saluyot lang, beans, saka saluyot, di ba masarap? Okay, so buksan na natin yung gata. Let it boil a little bit. Tapos, luto na yan. Luto na. Sarap-sarap. Sa amin, pwede mong, kung wala kayong crabs, pwede naman hipon, pwede naman bagoong, o yung tuyo. Masarap dito talaga yung tuyo. Kasi di mo na kailangan ano, diba? Look at that. Ay, sarap-sarap. Uy, magan sarap-sarap. Naku. Tapos may sinaing pa ako. Okay, here I am. So, luto na siya. Tingnan mo. Oh. Sarap. I-try ko mamaya bigyan ng alaga ko. Look at that. Is this so... Nung nag-aaral pa ako, kung nilalakad ko 3 kilometers pag ko sa high school ako. I'm so excited to go home kasi alam ko ang gulay namin is labong or something like this. Yung galing na sa bakuran ng nanay ko. Some rice. Kukuha ko ng kanin ko. Okay. So, I'm planning to go on diet pero may cheat day din naman tayo, diba? Actually, yeah, I'm starting to go on diet saka bumawas na rin yung timbang ko. Ang hirap magpataba kasi nakakaano yung mga... Ayan, nagdaming kanin. Oh my gosh, ang sarap. Alam nyo guys, ang kanin dito sa Japan, I don't know, it's so yummy. Ang sarap-sarap, buong-buo siya. Naku, iwan ko sa pagpunta ka sa mga, nila, palayan nila. Ang liliit lang ng farm nila, pero Diyos ko, ang sarap-sarap ng bigas. Tingnan mo, oh, so yummy. Ayan, may vegetable. Itong gulay na international, no, is the Southeast Asia.